Bad trip lang talaga umagang umaga, tapos ganito yung makikita mo sa alaga mo. Sa mga walang magawa dyan sa buhay, wag naman sana yung mga ganitong motor ang pagtripan nyo. Ayun ang laki ng gasgas oh. Parang sinipa tong tapaludo. Yo, what's up? Magandang umaga sa inyong lahat, mga kalabarkada. At kumusta naman po kayong lahat? May nais pala akong i-share ngayon araw tungkol dito kay Supremo. Dahil nung kahapon pumunta pala kami ni Mrs. sa bayan. So madali ang biyahe lang yun kahapon. At pag uwi namin, hindi ko agad ito napansin. So ngayon ko lang napansin ngayong umaga na may nangyari na pala dito kay Supremo. Hindi ko alam sa mga tao naman doon sa pinagpaparkingan namin doon sa may bayan, kung bakit naman kasi wala silang magawa sa buhay ay pinagtitripan yung mga ganito, yung mga motor. Nakakainit lang ng ulo kaya aga-aga ngayon ko lang ito napansin. Gawa nga nung dun sa pinagpaparkingan ko kasi, mga kalabarkada, ang tagal ko na nagpaparking dun, pero wala namang ganitong nangyayari dito sa alaga ko. Kaya hindi ko agad ito napansin, kasi siyempre kampante naman ako na okay pa rin yung motor ko. Siyempre sa tagal ko nang nagpaparking doon, ba't ngayon lang nangyari? So pinarking ko pala to doon sa bayan. Pumunta nga kami ni Mrs. sa bayan, nagpagupit. Hindi ko agad ito napansin. Siyempre pag alaga mo kasi, alam mo agad kung may nangyari ba sa motor mo o wala. So siyempre sa sobrang kampante ko na okay lang to, hindi ko naman agad siya tinitignan. So ngayon lang umaga, pagtingin ko na ganun, kasi nagtanggal nga ako ng mga tali. Nagtanggal ako ng mga tali kasi yung pinangtatali namin sa mga hinahakot naming paninda, tinanggal ko lahat yon. So sa mga walang magawa dyan sa buhay, wag naman sana yung mga ganitong motor ang pagtripan nyo. Kung naiinggit kayo, bumili kayo, magsumikap kayo, bumili kayo ng mga sarili nyong motor. Wag yung ganito na manira kayo ng mga motor. Kasi unang-una pa lang, ito tapaludo, tabingi oh, tabingi. Tapos napansin ko mayroon siyang gas-gas dito. Ayan oh, parang sinipa. Ayan oh, ang laki ng gas-gas oh. Ayan oh. Parang sinipa tong tapaludo. Tapos ito pa, dito sa may tangke. Ayan oh, ang haba oh. Ang haba ng gasgas. Mga walang magawa sa buhay, pinagtitripan yung mga motor. Pero siyempre yung pinagpaparkingan ko kasi doon, wala namang CCTV doon, kaya hindi natin malaman kung sinong gumagawa. Pero ipasa Diyos na lang natin sa kanila yung mga ganyang ginagawa ng mga ibang tao na naninira.
Siyempre alagang-alaga ko kasi to, kaya sobrang nababad trip ako. Dahil siyempre ikaw ba naman alaga mo yung isang motor. Yung motor mo, tapos sisirain lang ng ibang tao. Tinitignan ko naman yung ibang parts ng motor kung may iba pang nasira o wala na, pero yun lang yung napansin ko. Kahit naman sino siguro mababad trip pag ganito yung makikita mo sa alaga mo, no? Lalo na't pag alagang-alaga mo to. Pero sa gumawa naman nito, Diyos ang bahala sa'yo. Tignan nyo naman mga kalabarkada. Oh, tabing yung tapaludo na sa harapan. Mahahalata mo na parang sinipa. Ang laki ng gasgas, oh. Ay, nakaka-bad trip lang talaga umagang umaga, tapos ganito yung makikita mo sa alaga mo. Kung naiinggit man kayo, gumawa man nito sa motor, kung naiinggit man kayo, bumili kayo ng sariling motor nyo. Huwag yung ganito na maninira kayo ng hindi sa inyo. O yun lang mga kalabarkada yung vlog natin ngayon. Kasi na-share ko lang to sa inyo na pag gano'n na magparking kayo, lagi nyong i-check yung mga motor nyo, kasi baka mamaya napagtripan. Dami kasing mga lalakas ng loob ng mga trip. Kahit hindi naman sa kanila, kasi hindi naman kasi nila alam kung paano yung hirap na mag-ipon para makabili ka ng panghanap buhay mo. Tapos sila, ganun na lang, basta-basta na lang silang nang titrip, naninira. Mga walang hiya talaga. So yun lang mga kalabarkada. So wala tayong magagawa kasi hindi naman natin alam kung sino yung gumawa. Pero pasa Diyos na lang natin. Ang gagawin na lang siguro, hayaan ko na lang na ganyan yan, kasi baka pag pinilit ko pang angatin, baka mamaya ay mas lalong masira. Ayan, kitang-kita nyo, tabing-tabingi. So dito na muna yung vlog natin mga kalabarkada, no? So ingat po tayong lahat and God bless. So ingatan po natin yung mga motor natin, lalo na kung saan tayo nagpapark ng mga motor. So see you po sa next vlog natin mga kalabarkada.